morning mga sano. Ang gagawin natin ngayon ay magro-road trip lang, going south, bound south tayo. So may mga madadaanan tayong mga car lechon, yon sure dadaanan natin yan. Tsaka abangan nyo na lang sa next video sa mga mangyayari later, so stay tuned. So nandito tayo sa ito yung pinakaunang bridge dito sa Tulay, dito sa Mandawi, Lapu-Lapu, Mactan Bridge. Ito yung first bridge. Tapos yung pangalawang bridge nasa kabila, sa right side. So yun siya, yun. So mamaya madaanan natin yung ongoing pa na pangatlong Tulay, Cebu City to Cordova naman. So ito muna, dito tayo sa Mactan Bridge. Ito historic din to eh. Daming tumatalon. Kaya naging story. So ayan, ito yung first landmark na madadaanan natin going across to Mandawi from Lapu-Lapu. So update ko na lang kayo sa iba pang landmarks ng Cebu while while nagbiyahe. So yan yung view, medyo nahuli tayo. Sana makita natin yung mountain area. So yan lang. Ito Mandawi side na to, Mandawi part na to ng Mandawi. From the bridge, so we're crossing the bridge. So Mandawi na to, nakalapag na tayo. Just landed on Mandawi soil. So ayan. Okay. Mamaya pag-gas tayo. Masano, pag-gas muna tayo bago tayo tuloy-tuloy para walang hassle. So medyo mababang pila. Ayan. So itong gas station talaga namin is Shell lang siya. Bihirang-bihira lang kami magpapagas sa iba. So baba muna tayo guys, papagas muna tayo. So ayusin ko yung upuan sa likod. Si Malog. Malog. Pag na gano'n. Tumatanggap ka ng card? Sige, debit card natin. Ano lang, 1,000. B-Power diesel. Yan, B-Power diesel. Okay, i-off ko na to. After mo mag-click. Yan, i-off muna natin mga sano para safety. Nandito tayo ngayon sa Shell Reclamation Area. Ayan. Ayan po yung Toyota Mandawi. Toyota Mandawi. Diyan po kami nakabili. Kaya bossing, para malinis kasi bumabiyahe kami. Ayan. Malinisan natin yung windshield. Para walang hassle. So stay tuned guys. So ayan, tapos na tayo magpa-gas. So let's go. We're bound to south. Okay. So ayan guys, approaching tayo sa Subway Cebu. Ito yung ilalim ng historic na Plaza Independencia Cebu, at saka yung Fort San Pedro, yung sa taas yung may mga kahoy. Makikita niyo yung mga may kahoy diyan. Yan yung Fort San Pedro na we are approaching the subway. Ang labas naman nito is yung SRP, South Reclamation Project.
Ayun, so kailangan natin mag-live dito. Kasi yun yung protocol. Wow! Yeah. What is this? It's a tunnel. So may subway na rin dito sa Cebu. Ang labas nito ano na, SRP na. Yun na yung I isang like this tunnel. reclamation project way back 8 years ago. So nandito na rin yung ongoing construction ng pangatlong tulay. So magiging tatlo na yung tulay. So ayan, ito yung mga motorista doon. So ayan, ayan na yung ongoing na tulay. Nasa harap natin at sa bandang kaliwa. So ayan, ongoing na. So sooner or later mga sano, magiging tatlo na yung tulay ng Cebu. At saka dito yung ano, yung progress, makikita ninyo yung progress ng Cebu. So ito na yung tinatawag na SRP Cebu. So nandito na rin yung sa biggest mall ng ano, sabihin na nating Visayas, Mindanao, kasi hanggang ngayon wala pang linaw kung alin mas malaki, ito ba o yung MOA. Yan sa unahan. Ayan na yung progress na ng tulay. So positive na yan. Hindi yan haka-haka lang. Dati kala namin magkakaapo na kami bago pa yan matuloy. So ayan. Yan, malakas yung ulan. Kawawa naman yung mga motorista natin, mga biyahidor din. Aba, siguro may pailalim dito ang tulay, tapos dun sa kanan yung ano, bakit nasa gilid yung yan. So makikita nyo yung tower ng SM Seaside Cebu City. So malaki-laki rin siya. Makakaikot kayo niyan palakad 360 sa mga hindi pa nakapunta. Walang ano yan, walang dead end. Ano lang yan, ikot ka lang ng ikot. Saka may ano pa siya, pakulo ngayon, ano, scooters. So pwede ka mag-rent. So yan sa mga ano, lakas ng ulan mga sano. Yung probinsya namin sa Bohol, di na makikita. Babe, mag-hi ka naman sa mga paisano natin. Yan yung SM Seaside. So dambuhala rin yan, no? You're just eating noodles in my bread. Ah, you want to eat noodles there? Yeah, like the water and... Ayan. Ayan siya mga sano. Dako-dako siya mga sano, malaki. Kaya nakakapagod din. Kaya pag kami napapagod dyan, mag-ano na lang. It's getting foggy. E-bike. Ganon, mga e-bike. Scooter type ng mga e-bike. It's getting foggy, Mom. So mga sano, ayan, umuulan na. Dito tayo sa SRP. So, ano muna tayo? Drive time muna tayo na maayos. Huwag na tayo magdadaldal. So, pause muna kami ha. See you! So mga sano, nandito na tayo sa SRP pa rin, pero City of Talisay na siya. Kaya ko sinama tong City of Talisay kasi part of history din natin to sa Pilipinas. Kasi gawa na ngayong mga Spanish ay nagland din dito. Dito sila mayroon silang ano, tawag na dungguan dito, ibig sabihin yung landing. Kung saan dumaong yung mga ano nila, yung mga sasakyang pandagat nila. Ito yung City Hall of Talisay, bago na to, hindi to yung original, pero yan, bago na. So balik tayo sa history. Nagland din sila sa ano, dito sa Talisay. So sa ano, sa Oh no, the traffic! The sa traffic! seaside Papa, area the doon sa dagat, traffic mayroon silang number. mga Traffic statue doon, number. parang sa Leyte, parang sa Palo Look ba at yun? the traffic number, Mm, Papa. tinatawag nilang yun, Number. Talisay Landing. Yun. So naging part siya ng history din natin. So dito yung mga sikat na lechon, yung mga authentic na mga lechon. So sabi rin ng mga, alam na yung mga history natin,
lechon was originally made here in Talisay. Daw, ha? Daw lang. So, ito na yung end of SRP. Nandiyan na yung traffic light. So, we're entering naman another, ano na siya, hindi na siya city. Pero Vivo pa rin. Tawag na lang natin sa Minglanilla is municipality na lang. Hindi na siya city. So, dito na yung corner, Minglanilla na tayo. So, maya update ko kayo sa ibang mga dito sa Cebu. Kasi road trip to, so dapat hindi naman natin hindi detalye per kilometer yung pagka road trip natin. Yung mga may istorya. may chismis, ganon na lugar. So, tingnan natin kung makakaabot pa tayo sa mga lechon sa Karkar. So, I'm really trying kasi Sunday ngayon, daming magro-road trip, daming mga motor club, mga lahat. Basta Sunday, mga cyclist, mga ganon, kung ano-anong grupo. So, we're hoping na mayroon pa. Pero kung wala naman mga mayroon din akong isang attraction which doon kami magla-lunch sa fish pan yun ng friend ko. Na ayun, pwede kang mamingwit, mangawil lang doon, tilapia. So kami, ba't pa kami mga ngawil sabihin na namin paluto kami 1 kilo, prito, ganyan. So stay tuned mga sano. So mga sano, dito tayo sa Bernadette's Lechon ng Minglanilla kasi maulan. So we're planning na hindi na kami bababa doon sa Karkar. Ayan, lakas ng ulan So dito na lang kami bibili ng lechon. So dito tayo ngayon sa Bernadette's Lechon ng Minglanilla. So isa dito sa mga sikat. Hi! Hi, budiha! Mga sano! Ito na yung okay na ni ako i-vlog ha, total free advertise daw. Okay na. Mayroon. So dito ma-issue. So isa sa mga sikat sa Cebu Minglanilla, Bernadette. So kung malakas yung ulan, so dito na ako bibili. Nabaligya po ng puso. Poste ko. Tuhan. Bibili pa kami ng puso. Bibili ba tayo ng puso doon natin kakainin ka, no? May rice man doon? Hindi na. Hindi na kami bibili naman. Balay mo. Hindi na kami bibili ng hanging rice. So, lechon na lang. Yan, malakas yung ulan. Kusog uwan dire. Hasta amos upon, baha. So, marami rin parokyano dito mga ano yung lechon nila. Wow. Mayroon silang bulaklak. Kapila pa ng bulaklak. Kapila kilo. Adiyam, medyo. Ha? So meron silang kainan doon. So mga malapit na tayo. Nilang lechon yung in-offer nila. Yan, mabulaklak ko, mga lamang loob. Ang sarap. Sinful. Ayan si Bossing nag-chat. Bossing! So, meron din silang ano dito, mayroon lang mga paklay. Ayan, mga Bisaya dish. Merong balikan mo larang. Yung tinola Bisaya. Yung bus na. Siya sige. Ayun. Yan din lang lechon binibenta nila. Meron silang mga lamang loob. Ayan. Wow. Lechon Mall.
Pagdating sa lechon guys, hindi ako masyado mahilig sa yan. Makapal yung laman. So yung medyo may bandang balikat. Sus. Pagpila ka o kada Domingo inyong magkuhan? Kalima? Kada adlaw? Sus, 5 litsong baboy araw-araw. Hindi pa yan peak season. Ano pa ngayon? Pandemic. Kung hindi pandemic. Salamat ha. I-allow ko ninyo mag-vlog. Bernadette sa Mingladilla. Ang landmark nito is pilahan man ano? O yung school ng Minglanilla. Nasa proper lang siya. Malapit sa fire station. Yeah, bumitaw na magluwa Gerson. Bernadette. So yan yung mga per kilo nila. Bernadette's lechon. Mga sano, binigyan nila ako ng free na chicharong bulaklak. Akala nila sikat ako. So, mga sano, ang bait nila. Binigyan tayo ng free na ano, naputol ko yung mas. Sorry, baka pukulin tayo dito. Salamat ninyo, salamat. Ano, bisayain ko na lang. Salamat ninyo tanan. Maraming salamat sa palibre. Thank you. Oh, siyempre, kay dire ko ting kahubog sa una, just 3 de Mayo, 3 de Abril, 3 de Abril, bababaw. Sige, salamat! Mga sano, shout out ako sa Bernadette's Lechon sa Minglanilla kasi binigyan tayo ng libreng chicharong bulaklak. Basta kung nagawi kayo dito sa Cebu, dami namang lechon pagpipilian. So, suggest ko na rin yung Bernadette's Lechon sa Minglanilla. Sa likod lang mismo ng school nila, yung fire station doon banda. So, ayun. Papasalamat kami kasi binigyan kami ng compliments. So, siyempre, sa shoutout ko sila, i-endorse ko rin sa inyo. Watch out. Ito yung diversion road going to Barile. Barile town naman tayo. So, yung lechon sa Karkar, inano na namin, nag-divert na kami. Bumili na kami sa Minglanilla. Kasi, daming motorista. Kaya diretso na lang tayo sa destination natin for lunch, yung may tilapia. Yung may tilapia doon sa Barile. So mga sano, ayan, Baya Barile. Dito tayo, magle-left tayo. Ito yung diversion road ng Karkar. Okay. So takbong pogi lang tayo. So this is going to Barile. So, tuloy lang natin yung kwentuhan. So guys, bili muna tayo ng mga sano, bili muna tayo ng chicharon o nguya-nguya kasi hindi tayo babalik sa Karkar mamaya. Ibang ruta na naman tayo, sa Toledo na naman tayo. So, now, bili now. So, ayan. So, ayan guys, bibili tayo ng Maricel Anthony. Dito tayo. Bili tayo ng chicharon at ano pang ano yan. So, ayan. Chicharon na may laman. Ayan. Chicharon na may laman. Mano na ayo no, mano yang ito yung may laman. Chicharon. Happy Sunday everyone. Sir, may adlaw ninyo. So, daming chicharon. Yan. Ay, bukayo. Baka na mo na. Pili ko ano. Ayun. Ang dami. Tadong na mo syudad. Daming ano nila. Cars. Best.
malakas yung ulan. Yan si Chase. And going to Barili. So doon tayo magla-lunch. Sir, may sampol sir. Ay, sampol. Ayun, yun. Sampol eh. Pag nakatalikod yan mga sano at kunin natin yan. Ayun no. Dami. Pili ko. Bukarilyo? Oh, karilyo. 5 ka buok. 5. Wow! Kita sampol be, sampol. Sampol. Dara, sampol. Ha? 5. Sampo. Harap. Drive thru Titaron. Yan yung ampaw. Daming ampaw. Kaya sukli. Hi. So let's go. Mga sano, nag-stop over kami dito sa milk station. Hindi ko na masyado kinunan kasi maraming tao. Kaya dito kunan na lang namin sa labas. Ayaw kong magdadaldal doon kasi masikip. Naming mga motor club kanina. So ayan, video ko na namin. Dito na yun sa Municipality of Barili. So mag-iingat tayo ng konti kaya nagbablog tayo. So ayan, ito yung Municipality of Barili. Milk station sila. Ayan. So pupunta na lang tayo sa destination ng lunch namin para magano tayo konting iba yung ingat tayo kasi may bata kami. Ayan na, pwede kayong uminom ng gatas ng kalabaw dito. Talagang fresh. Ayan, daming mga motorista. Yung iba nakaalis na. So ayan na, may makipagsiksikan sa daldalan doon. So papunta na tayo ng Kausin Fishing, yung may tilapia. Pwede kayo yung manguha. Pwede nang magpaluto na lang diretso. Tsaka baka may native chicken din doon, pasabaw natin. So stay put lang kayo mga sano. See you in the next video.